Ay, naku. Maraming salamat din po sa Paaralang Elementarya na San Lorenzo Ruiz, sa mga mag-aaral at mga guro sa inyong pagsalubong sa mahal na ina. Salamat sa mga guro at mag-aaral ng pambansang mataas na paaralan ng Cavite. Muli po ang aming taus-pusong pasasalamat sa pamunuan. Salamat po sa mga guro at mga mag-aaral ng Paaralang Elementarya Manuel S. Rojas sa inyong mainit na pagtanggap sa mga Panginoon Reyna de Cavite. Viva la Luz de Pilipinas! Palakpakan natin ang mahal na binan ng Soledad ng Portabaga. Padre Francis Frade.
ibinababa po ang banal at mapaghimalang larawan ng ating minamahal na reyna, ay sabay-sabay po tayong mag-alay ng malakas na palakpakan sa pagdiriwang ng dakilang O dakilang reyna ng Cavite, giting ng magiting naming lipi, sa tuwin ay patnubayan mo ang bayang iniibig ko. Narito kami upang